The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na rin mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radio Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisahan natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon mula sa ating satellite office sa Kongreso. Isang ina ang dumulog ngayong hapon upang humingi ng tulong para sa pangangailangan ng kanyang 7 taong gulang na anak na nakakaranas ng sakit na epileptic at 6 na taon nang iniinda ang sakit na meningitis. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Rosemary Pipito, anak ko po si Rosemary de Mesa, anak ko po si Chris de Mesa na may sakit na developmental, epileptic, post-bacterial meningitis. Hihingi po ako ng tulong para po sa kanyang maintenance at laboratory po at sa iba pong pangailangan niya katulad po gatas, diaper, saka po mga medical supply po para po sa NGT tube niya po. Yan po. Sana po matulungan niyo po ako po ikaw party list. Yan po ang panawagan ni Nanay Rose para sa kanyang anak na may sakit. At para sa detalye ng hinaing, magkakausap natin mismo live sa telepono si Nanay Rose May de Mesa. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Rose. Magandang hapon din po. Opo, Nanay Rose, kumusta po ang kalagayan ngayon ng inyo pong anak? Ngayon po sa active seizure pa rin po siya, pero inaano po ng doktor na mapaigil pa yung kanyang pagkukumbulsyon sa araw-araw. Mabawasan lamang po ang kanyang
ang kanyang pagkukonvulsion po, ma'am. Opo. Sa ngayon po. Ito po ba, Nanay Rose, na pagiging epileptic ng anak po ninyo ay na-diagnose po nung bata pa po siya, simula po ng pinanganak po ninyo? Kailan po nagsimula? Ito pong kanyang... Nung ano po, nung 2019 po, ma'am, na-convulsion po siya, tapos hindi po kami tinanggap po dito na mga hospital sa Maynila. Tinakbo na po namin sa Bicol kasi hindi na po namin alam kung saan siya dadalhin. Diyan po namin natakbo sa BMC. Diyan po siya na-diagnose po, ma'am, na may meningitis po. Okay. Na-diagnose siyang may meningitis. Ilang taon na po siya noon? 1 year old po. 1? Opo. Opo. So, ano daw sabi ng doktor? Paano daw po siya nagkaroon ng meningitis? Ano po yung meningitis niya po, ma'am? Bacteria, post-bacteria meningitis po. Para kung nakuha po niya sa mga bacteria po. Post-meningitis, ibig sabihin, nakuha niya ito maaring sa pagbubuntis mo pa lang? Di rin po sinabi. Di rin po sinabi po ng doktor sa pagbubuntis po, ma'am. Sa ano po yun, ma'am, sa dumi po daw po, sa lahat po ng naanhan po na, parang na-expose po siya. Okay, na-expose siya sa dumi. Kumusta naman na? Tapos sa ano po, ma'am, na-expose po rin kasi po, ma'am, dito po sa lugar po namin po, ma'am. Ayun. Halos po, lahat po sila na may mga sakit po sa baga. Kumbaga na-expose din po siya. Okay, so sa lugar ninyo, halos karamihan, may sakit sa baga. Opo. Ang tumama lang po daw po sa anak ko po, bacteria. Hindi daw po siya buti daw po hindi tumama ang TB. Kumbaga, ang tumama lang po sa kanya, bacteria. Okay. So, dahil meron siyang ganyang uri ng sakit, ano-ano na po yung mga pinagdaanan niyang gamutan? Na ano po siya, na-operahan na po siya, ma'am, nagka-hydro na po siya. Tapos, nag-ano po siya, nag-hydrocephalus na po, tapos nag-meningitis na, tapos nagpunta na po siya sa development. Dami na po diagnose sa kanya, ma'am eh. Okay, so dahil doon, bumagsak ba yung pangangatawan nitong anak mo dahil doon sa iba't ibang sakit na na-diagnose siya? Ano, ma'am, sa ngayon po, ma'am, okay naman po yung katawan niya, tapos lumiit na po yung ulo niya dahil sa pag-opera po sa kanya. Okay, nababanggit mo na meron na siyang developmental disorder, meron siyang meningitis, meron pa siyang hydrocephalus. Ano pa yung iba niyang iniinda ngayon, nanay? Ngayon po, iniinda niya lang po, ma'am, ano po, active seizure po talaga siya, ma'am. Everyday Active? po siyang nagsiseizure. Okay, gaano kadalas yung seizure niya sa isang araw? Sa isang araw po siya nagtatatlo-dalawa. So talagang nakakatakot yung sitwasyon ng anak po ninyo, nanay, dahil hindi lang isang beses or dalawa, kundi 3 beses sa isang araw siya inaatake ng kumbulsyon. Opo, umuwi nga po ko kanina, ma'am, kasi tinanong ko kung nag-convulsion po ba yung anak ko. Tinanong ko po yung kapatid ko nag-alaga. Hindi naman daw po siya, natutulog lang po. Pagdating ko tulog po siya. Okay po. Opo. Magandang hapon, Nanay Rose. Yes po. Opo, hindi po ito biro na sakit na natamo nitong anak po ninyo. Paano po ito ngayon ang pag-aaral ng bata? Ay, hindi na po siya, sir, nag-aaral, sir. Naka-bedridden po kasi, sir, eh. Hindi na po siya nakakapag-aral. Kung baga nakahiga lang po sa bahay, tapos tinitherapy ko po, ako na po nagtitherapy sa kanya. Opo, pero before po sana ito tamaan ng sakit, ay nag-aaral sana itong anak po ninyo. Wala. Ano po, sir? Opo, so before po ito malaman po ninyo na ganito na pala na meron ng mga iba't ibang sakit itong anak po ninyo, ay nakapag-aral po itong anak po ninyo? Hindi po, sir. Kasi 1 okay. year old na po siyang nagkasakit eh. Opo. So, kamusta naman yung pakikipaghalubilo niya sa mga tao, sa mga kaibigan niya, ma'am? Wala po siyang reaction po. Kumbaga, pag naririnig lang po niya yung mga kaibigan niya, tumatawa po siya. Tapos pag gusto niya po yung napapakinggan niya, tatawa din siya. Pero pag ayaw niya yung napapakinggan niya, umiiyak po siya. Opo. Hindi po siya mapigil. Opo. So, madalas po ay nasa loob lang po ito ng bahay po ninyo. Opo, sir. Kasi natatakot po kung ma-expose siya eh. Natatakot po siyang kapitan siya. Kasi mahina na po yung immune system niya po, sir. Opo. Sa ganyang bagay, ma'am, na halos nasa loob lang ng bahay po itong anak po ninyo, ano yung kadalasan niyang ginagawa lamang sa loob ng bahay? Ano po, nakahiga po. Minsan inuupo po siya. Inuupo po siya sa wheelchair. Pag ayaw niya ng higaan na
Inakarga po siya kahit ilang minuto kasi public, malaki na po sa akin eh. Inakarga po siya ilang minuto para tumigil sa pag-iyak. Tapos upo na naman. Ganun lang po ang way namin sa loob ng bahay. Higa, upo, tapos kakargahin ko lang siya. Kasi therapy ko siya para hindi matigas lalo yung mga muscle niya. Opo, Nanay Rose, ilan po yung anak po ninyo at pang ilan po itong anak niyong may sakit? Dalawa po, sir. Yung may sakit po, panganay po. Panganay, yung bunso po, ma'am, okay naman, ma'am? Okay naman po yung bunso ko, sir. Normal naman po. Opo, sa ngayon, ma'am, paano niyo po natutustusan itong pangangailangan ni Chris sa gamutan, especially yung pang-araw-araw po ninyo? Ano po, sir? Pag may blessing kung dumating yung anak ko, tinatabi ko po, kunyari mayroon pa po siyang gatas, tapos may blessing siya na dumating na donasyon. Yung ginagawa ko po, tinatabi ko kasi pag naubos po yung gatas niya, may papambili po ako. Pero pag wala na po, sir, umuutang po ako, sir. Wala, di ba sa gatas po, umuutang po ako. Ngayon, hindi ko alam kung saan ako nito kasi wala na po gatas ngayon. Si Chris, hindi ko na po alam siya nakukuha, sir. Yan, survive ko naman po yung araw-araw niya. Kasi pag nagpapadala yung asawa ko po galing Bicol, kasi nasa Bicol po siya eh. Kasi dito po sa Maynila, tinatabi ko po, iniipon ko po. Or ginagawa ko po, puhunan muna. Kasi gumagawa po ko siya ng pastillas. Ginagawa ko ng pastillas, tapos ang puhunan po, iniikot-ikot ko po para makabili po ako ng pangangailangan ni Chris araw-araw. Kasi tinutulungan din po ako ng ate ko kung ma-short po ako, pag-autaman niya po ako, tinutulungan din niya po ako. Opo, kumbaga diskarte na lang ma'am, para matustusan itong pangangailangan ng anak po ninyo. Opo, kasi nagdidiskarte ako ma'am po, nakakalapit po saan sa Akubi. Ito, tinry ko po sa Akubi ko nakalapit para po, kasi may laboratory po kami, ngayong next check up may laboratory po. Nilapit ko po kahit saan po makarating, kahit saan po makapunta, kahit saan po congress makapunta, basta lapitan po ako. Opo. Sa ngayon po ma'am, gaano kahirap po yung naging sitwasyon po ninyo, especially itong ganito kamurang edad ni Chris ay dinapuan na po ng ganitong uri ng sakit? Sobrang hirap. Sa bilang ina po, sobrang hirap po. Sobrang hirap po na nakikita mong anak mong ganyan kalagayan. Tapos hindi mo alam kung anong masakit sa kanya pag oras na iiyak po siya. Hindi mo alam kung anong gusto niya. Kasi hindi po siya makapagsalita eh. Hindi mo siya mararamdaman mo lang siya may nararamdaman siya na hindi maganda, ay di kakausapin mo na lang po siya. Sobrang hirap tong kalagayan niya ngayon, hindi mo malalaman kung hindi mo magiging hindi magiging connection yung sarili mo sa kanya. Opo. Ganun po. Opo, at sinabi mo kanina ma'am na marami na po kayong nilapitan na tao. At ngayon ay nakarating po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung tulong na gusto nyo pong hingin sa Ako Bicol? Ano po sir, yung kahit po sa diaper at gatas niya lang po, sa po sa pang-laboratory at maintenance niya po sir. Pero especially po sa maintenance niya po, saka sa milk niya po, sa laboratory po sir. Opo. Kasi yung milk po niya sir, yun lang po yung kinakain niya talaga. Yun lang po yung dumadaan sa ilong niya, nakaintiti po kasi siya. Opo. Doon sa laboratory, ma'am, nasa magkano po aabutin ito aabutin itong gamutan po ni Chris? Yung gamot po, kasi nakalagay po sa quotation po, yung gamot tsaka laboratory po, nasa 29,000 po. 29,000? Isang kwen lang yan, ma'am? Isang lang po yan. Kasama na po yung maintenance, pati yung laboratory po. Sige okay po. So, yan po, Nanay Rose, ang inyo pong iniisip ngayon, yung para sa gamutan po ni Chris. At para sa ora mismo pong pagtugon sa inyo pong pangangailangan, Nanay, nasa kabilang linya po ng ating telepono ngayon, si Sir Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ayan, magandang hapon, Sir Alvin. Yan. Alamin natin, partner, kung ano yung may tutulong ng Ako Bicol Party List para dito kay Nanay Rose at sa anak niyang si Chris. Magandang hapon sa muli, Sir Alvin. Hapon po, sa lahat mismo, sa lahat po na nanonood, nakikinig po. Magandang hapon. Opo, Sir Alvin, ito na naman po isang nanay ang humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List para po sa medikal na pangangailangan po ng kanyang anak. Ano po yung maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List mula po sa inyong mga libreng serbisyo? Opo, Ma'am Remy, at ito nga po, kasalukuyan po nating binabasa ang mga dokumentong ibinigay po ni Nanay Rose po, Rose May de Mesa. At pag-alaman po natin ang kanyang
ay may developmental delay, may epilepsy at may meningitis po, at kasalukuyan po nagpapagamot at nangangailangan ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List dito po sa Philippine Children's Medical Center. Nung na-evaluate po natin yung mga sinabit niya mga dokumento, napagkanaman po natin na nangangailangan po siya ng more or less 29,000 worth of guarantee letter po ito. Opo. Wala na pong problema ito. Upon our assessment, gagawin na po nating 30 po ang kanyang guarantee letter. Ayun, may dagdag pa, Sir Alvin, para naman kung ano pa yung pangangailangan ay matugunan pa ng Ako Bicol Party List. Yes, binuo na po natin, Ma'am Remy, para sa kay Chris po. Opo. Sir Alvin, paano niya po ito matatanggap, ito ni Nanay Rose, itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ano po yung asa niyang proseso? Actually, sir, ang gagawin lang po ni Ate Rose, ni Nanay Rose po, dito po sa guarantee letter na ipoprocess natin. In fact, ngayong araw po, ito po i-email o ipoproseso na natin sa Department of Health upang agaran pong makarelease ang Department of Health ng barcode or GL code kung tawagin po nila. At ito po siguro mga ilang araw lang po ito tatawag ang staff ng Ako Bicol Party List sa kanya upang kunin niya yung guarantee letter at maibigay niya na sa Philippine Children's Medical Center. Opo, at kumbaga sa madaling sabi ay matatanggap na agad ni Nanay Rose itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, sigurado po yan at matatanggap po yan sa lalong madaling panahon ni Nanay Rose po para sa kanyang anak po. Opo, last na lang siguro Sir Alvin before po kita bitawan, ano na lang po yung panawagan or mensahe po natin sa mga kababayan na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List? Yes po, tulad po ng narinig at napanood natin kanina, ito po nga sa kaso ni Nanay Rose po na nanghingi po at humihiling na mabigyan po ng tulong medical or medical assistance mula sa Ako Bicol Party List po, nakilala po na nagbibigay ng medical assistance noon pa man. Tuwing Lunes po, ang ating tanggapan ng Ako Bicol Party List po ay nagkakaroon ng People's Day dito po sa North Gate sa Batasang Pagbansa, sa House of Representatives, upang i-assess at tanggapin ang lahat ng mga gusto pong humingi ng tulong medical po sa Ako Bicol Party List. Tuwing Lunes po ang nangyayari po ito, ginaganap po tuwing Lunes mula alas 8 po ng umaga hanggang alas 12 po ng tanghali. Mangyari lang po, paalala lang po sa ating mga kababayan, Bicolano o hindi Bicolano po, pwede pong pumunta humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Mangyaring dalhin lang po ng kumpleto ang mga dokumento o requirements na kinakailangan natin isubmit sa ospital at sa Department of Health. Ayun, maraming salamat Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ingat kayo dyan, Sir Alvin. Salamat po, maingat din po kayo dyan, mabuhay po ang Tabang Organismo. Ayun. Ayan, balikan natin si Nanay Rose. Nanay Rose? Yes po. Napakinggan mo si Sir Alvin. Yung kailingan nyo po na, ilan yun? 29,000. Ginawa na po na 30,000 para naman po ay sigurado po na yung pangangailangan po ninyo ay matugunan po ng Ako Bicol Party List para po yung sa pangangailangan medical po ni Chris. Ano po yung masasabi nyo po, Nanay Rose? Maraming salamat po kasi malaking tulong po yan. Ang hirap po kasi maghanap ngayon ng GL. Hindi ko po alam kung saan kami pwedeng lumapit. Sobrang laking tulong po yan na makabayad kami ng pang-laboratory ni Chris, pangbili ng medicine po sa kanya. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Ayan. So, tatagan nyo lang po yung sarili nyo po, Nanay. Sa inyo po humuhugot ng lakas. Ito pong anak po ninyo. At naniniwala na po kayo, Nanay, ng Ako Bicol Party List ay talagang laging naandyan para tumulong sa ating mga nangangailangan. Opo, ma'am. Dati ko na po naririnig po yan, ma'am. Dahil ngayon lang po ako nakalapit. Sabi po nila, bakit di ka lalapit sa Ako Bicol po? Sabi ko, pag nasa Maynila na lang po, kaya dito ko ginawa po, lumapit na lang po. Kasi may laboratory din po mas kailangan po ngayon. Opo, maraming salamat po, Nanay Rose, at ingat po kayo at sabayan nyo po ng panalangin na yung anak po ninyo ay tuluyan na pong gumaling. Maraming salamat po, Nanay Rose. Maraming salamat din po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Oras. Maraming salamat. At ito naman mga kaaksyon, samantala mula sa Taisan, Legazpi City, isang misis ang dumulog sa ating programa ngayong hapon upang manawagan sa kanyang mister na isang tricycle driver dahil 5 araw na raw itong hindi umuwi at hindi na rin nila makontak. Magandang hapon sa iyo, Nanay Norja. Ayan. Ayan. Nanay Norja, magandang hapon po.
Si Mr. po ay 5 araw na Oo, Merkules na alas 4. na hindi pa po umuwi ng inyong bahay. So, sa inyo pong paniniwala at nararamdaman sa inyo pong kutob, ito pong mister nyo po ay nawawala, saan pumunta sa pagkakaalam nyo, or talaga pong ayaw umuwi? Ayaw umuwi. Ayaw umuwi, yun! Kasi umalis siya ng Pakilapit lang po ng Miyerkules, Umalis siya ay ng Miyerkules, ng mikropono, opo. Miyerkules ng alas 4. Nagtitinda ako yung sa tapat niya. Hindi naman kami nag-away ng talagang away. Sabi niya, linapitan niya ako, sabi niya, halika magmerienda tayo. Hindi ko na pinapansin. May ugali kasi siyang parang babae. Yung parang pag hindi mo agad sinagot, itatampo. Okay. Lumapit siya uli, may bibili. Lumapit ako dun sa bibili. Nakita ko, umalis na lang yung tricycle, may sakay siyang mag-ina na pasahero. Nung tinignan ko, matagal-tagal nang natapos ng bumili. Hindi na bumali kasi hanggang tula-tula lang naman yung hinatid yung mga pasahero. Hanggang sa tumawag ako sa bahay, sabi ng anak ko, umuwi dito si Tito Jonar. Nagbihis daw ng damit at wala. Iniwan yung susi ng motor, wala na. Hanggang gumabi, hindi na ako sinundo. Okay. So si Mr. ay isang tricycle driver. Sa binabanggit niyo po, ate, posibleng ayaw nang umuwi ni Mr. Dahil sa pagkakabanggit mo, may ugali si Mr. na parang, ano yung sa Bicol na term, na parang abot-abot. So iba yung ano niya, iba yung mood niya ngayon, iba naman mamaya. So parang ganon, may mood swing si Mr. Pero kahapon, naka-receive ako ng chat, pero hindi ako naniniwala kasi hindi siya tumatawag. Na-receive ko yung chat niya, hindi ko alam kasi ang Facebook ngayon, pwede nang ma-open or kung ano, kasi mahilig siya maki-online. Malay mo, hindi niya naman naalis o kung ano. Ay, hindi niya na-log out. Hindi ako naniniwala na gusto ko tumawag siya kung talagang siya yun. Okay. Tapos nag-send siya ng picture, mas lalo hindi ako naniniwala kasi sabi niya, nasa Pampanga daw siya. Sabi ko naman, nag-post daw, may nakakita daw ng post ng mga friend niya. Ang post daw, may problema lang daw siya, kaya daw siya umalis kasi para daw siyang maluloko yata ng problema. Sabi ko, hindi solusyon, hindi masolusyonan ang problema kung ikaw aalis. Kasi tayong dalawa, kung anong problema niya, asawa niya ako, kasal kami. Pero naniniwala ka na yung nag-post sa Facebook ay siya? Hindi ko alam. Kasi so, posibleng hindi, posibleng oo. Oo, kasi So ngayon, lumalabas na yung nararamdaman mo, parang si Mr. ay nangapit bahay or may kasamang iba. Kasi dati na siyang may kalibin. Okay. Pero pumunta ako dun sa kalibin. Sabi ng kalibin, ng dati niyang naging kasama, pumunta daw na Merkules ng alas 5, nag-iwan daw sa 2 bata ng 500. Okay. Ang sabi daw, pupunta ng Laguna. Tinawagan ko yung mga kapatid niya dun sa Laguna, wala daw doon. Hanggang nagkulit ako. Nag-post na ako sa public sa Facebook. Na ano nga, ng Tabang Ora mismo, tinawagan ako ni ma'am, yung staff, nung Saturday. Sabi ko, nahiya ako. Kaya lang, syempre, bilang asawa, at talagang gusto mong malaman kung talagang ano, uuwi pa ba o ano? O hindi na. O, buhay pa ba o ano? O ano. So parang maraming katanungan sa isip mo kasi bago umalis itong si Mister mo, parang may iba bang kilos si Mister? Opo. Para masabi mo na si Mister ay posibleng hindi naman nawawala. Hindi naman. Kasi nung una, akala ko nawawala kasi hindi nagparamdam. Pumunta ako dun sa madrasta ko, sa papa niya, nagtanong ako nung oras, nung gabing nyo na Merkules, ang sagot, hindi ako anapan ng nawawala. Hindi anapan ng nawawala. So posibleng alam ng mga magulang niya kung nasan itong si Mister. Malakas ang kutob kong mayroon. Kasi sinabihan pa nila ako ng lalaki yun. Matanda na yun. Huwag kang mag-alala. At kung yun ibabalik, asawa mo pa din siya. Okay. Ayan. So sa madaling sabi, si Mister ay posibleng hindi nawawala at posibleng umalis lang dahil ayaw na sa'yo. Or mayroon ng iba. Yun ang di ko masagot. Pero posibleng ganon. Ang tumatakbo sa isip niyo, nanay. Hindi naman. Kasi ang chat, ang mga ano niya, nung nagsasama pa kami, hindi ko manong ayaw niya na talaga. Okay. Kasi So, sa madaling sabi, si Mister ay posibleng hindi talaga nawawala. hindi nawawala. Parang, parang may problema nga ang sinasabi nila. Parang ayaw niya munang umuwi sa'yo. O, kasi daw, sabi daw, nagpapalamig. Pero ang gusto ko po, ma'am, sir,
Umuwi siya, magkausap kami kasi di ko alam ang dinadala niyang problema kung sa akin or kung saan. Or sa iba? O sa iba. Okay. Ayan. So siguro nanay, ano po yung pangalan ni Mister? Si Jonar Arganda po. Jonar Arganda. Arganda. Taga saan ito si Jonar talaga? Taga Tiko, Puro 4, Taysan. Okay, taga Taysan. Tiko, Puro 4, Taysan. Taysan. Okay, so eto yung pagkakataon nanay na manawagan ka na para kung nakikinig man ngayon itong asawa mong si Jomar, ay Jonar. malaman, Jonar. malaman niya kung ano yung ninanais niyo po. Go ahead po nanay. Jonar, kung haing ka man, nangangapudan ako sa imo na sana, kung may problema ka, di mo pagsulo. May problema ka, umuwi ka, pag-usapan natin, kasi di ko naman alam kung talagang anong pinaka-problema mo. Kaya sana yung kung sino man nasama ni Jonar, o kung sino man na anong bahay niya, kung saan yan, Maynila ka man, or kung dito ka man sa Bicol, magpakita ka kasi yun lang ang solusyon. Tayong dalawa lang na mag-asawa, makakapag-solusyon ng problema. Okay. So madaling sabi partner, this is a family problem. May problema silang sa mag-asawa sa kanilang pamilya. So ngayon, itong si Jonar, tinakbuhan yung problema. So nananawagan ngayon si nanay na pag-usapan nila. Okay. Hindi ka naman galit kay Jonar? Hindi naman ako galit. Kasi yung una, ma'am, siyempre, di mo naman alam yung problema kung ano talaga. Tapos nasabay-sabayan pa ng mga pamilyang tinatanong ko na nga. Imbis na tulungan ako, alam nang para na akong loka-loka. Pupunta ako ng Rawis, pupunta ako ng Albay, pupunta ako kung saan-saan ng mga kaibigan. Para Ilan lang po yung hanapin. anak ninyo, Nay? Wala kaming anak na dalawa. Okay. Pero kasal po kayo? Kakakasal pa lang kami. Tapos, gusto ko siyang makausap, ma'am, kasi base sa mga nalalaman ko, para daw, di ko alam kung sinasabi niya yan, sabi ng, galing dun sa madrasta namin nasabi, na bakit ba naniniwala ka baga, ma'am, na pag kayo kinasal, may sapilitan? Hindi naman ako mayaman para magtabi doon kay Mayor Ismael. Napatakutin. Kasi pag kinasal kayo, nag-usap Opo, kayo. nagmamahalan po talaga kayo. Yes, walang ano. So kayo po ay kinasal through mass wedding po ba? Hindi, sa kasalang bayan. Okay, sa kasalang bayan. September 22 Okay. So ngayon po, nanay, wala naman po kayong parang naisip na problema or pinag-awayan ni Mister? Wala naman po. Iyon nga, may ugali po siya. Nung una, nag-away. Tampuhan lang. Opo, may ugali kasi si Jonar na pag once na... Sige po, Nay. Ganito na lang po, Nay. Dahil sa tingin nyo po, si Jonar ay umalis lang ng bahay, tapos parang meron pong dinadalang problema. Ang kagustuhan nyo na lang po ay umuwi at mag-usap po kayo. Opo, umuwi siya. Okay. So, Jonar, kung napapakinggan mo itong panawagan ng iyong pong misis at nais mo pong bigyang linaw itong problema nyong mag-asawa, iniimbitahan ka namin dito sa programa upang magkausap kayo ni Mrs. And once and for all, kung ano man yung naging problema ninyo ay mapag-usapan ninyo. At malinawan naman si nanay. Oo. Welcome naman siya, nanay, na umuwi sa bahay ninyo. Opo, wala naman pong problema. Ayan. Kasi Ayan. nga po, nagdinegosyo kami parehas. Okay. Pero kung ang problema niya naman po yung sa dalawang anak niya, willing naman po ako. Kinausap ko na siya na kung gusto niya, tulungan ko siya kung magsustento doon, kasi yung dati niyang kalibin, mayroon na din. Okay. Walang problema sa akin kasi parang doon ang nakikita kong punto. Okay. So Sige may po. mga partner, sanga-sangang Sanga-sanga problema na kailangan talaga pag-usapan ninyo, Jonar, Pero willing ako, kayo ma'am. mismong mag-asawa. So at least dito sa ating programa, nailabas ni nanay yung kanyang hinaing para manawagan na umuwi itong si Jonar. At okay naman sa inyo, nanay, na dito po sa programa, magkaayos po kayo ni Mas Mister. maganda nga po para mas alam. Ayan. Ayun. Pero, Kasi ayoko nang paglabas, maraming kahit wala naman, mas dito, mas maganda. sige po Okay. nanay, from time to time makikipag-update po kami kung in case na may kuya na po si Jonard sa inyo. At Alam si mo, Jonard, partner, open naman oo, ang ating program na in case na gusto niya makipag-usap dito kay nanay, ay bukas ang aming programa. Malaki, partner, ang tiwala ni nanay sa programa natin na yung problema nila ni Jonar ay maaayos dito at magkakaroon ng kalinawan. Tama. Okay, maraming salamat po, Maraming nanay, salamat. sa pagtitiwala po sa aming Maraming programa. salamat po, ma'am. At hopefully, makauwi na itong si Jonar at para mag-usap-usap na po kayo dito mismo sa aming programa, sa harap ng programa. Maraming salamat po, nanay. At sa pagbabalik mga kaaksyon ng Tabang Ora mismo, isang ginang nangangamba umano sa seguridad nilang mag-iina
dahil sa patuloy umanong paggugulo ng kanyang dating partner. Ang buong detalye ng reklamo, abangan yan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon mula sa Sabang Naga City, isang ginang dumulog sa ating programa. Labis ang takot umano ni Jonah Barbacena dahil tila hindi raw tumitigil sa panggugulo ang kanyang dating partner. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Jonah Barbacena. Gusto kong idulog ang aking problema sa Ako Bicol Tabang ora mismo. Ang problema ko po tungkol sa aking ex-live-in partner na si Rolando Revilla na magpasa hanggang ngayon po hindi pa rin ako pinipigilan kami ng mga anak kong guluhin dito sa aming bahay. Kung kailan po gustuhin niyang pumunta at manggugulo po siya. Napaka-irresponsableng tao po niyan. Ni pagsustento po sa mga anak ko ay hindi niya magawa. Nung nagsasama pa po kami, panay din ang barkada niyan. May mga naipundar akong gamit, pinagsisira. Kahit po yung tricycle, binenta niya na kahit missing ko, wala pong binalik sa akin. Pinundar ko po yun, sarili kong pawis ang pinambili ko doon. Sana po matulungan niyo po.
Ayan mga ka-aksyon, mabigat talaga itong pinoproblema ni Jonah dahil ang seguridad ng kanilang pamilya ang kanyang pinoproblema dahil dito sa kanyang dating kinakasama. Ang buong reklamo ating alamin, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Jonah. Jonah, magandang hapon. Good afternoon po. Okay. Jonah, ramdam ko yung takot na nararamdaman mo, no? Dahil dito sa patuloy na panggugulong ginagawa ng dati mong partner na si Rolando. So ngayon, kumusta kayo ngayon, Jonah? Sa ngayon, ma'am, talagang grabe na naman ma'am, nararamdaman po ka. Kasi po, kanina lang, galing na naman po dito. Okay, so kakaalis pa lang dyan sa inyo? Nang gulo pa? Ngayon pong around mag-11 po, panay ang salita na naman dito sa harap ng bahay. Bakit po daw po pinagkakait sa kanya yung mga bata? Okay, so aside ng panlalait or mga masasakit na sinasabi sa'yo, ano pa yung ginagawa niya sa'yo, Jonah? Sinasaktan niya ako, ma'am, noon, nung magkasama pa kami. Nagwawala siya sa mga gamit. Yun pong mga pangkabuhayan namin na pinundar ko, pinagdidispatcha niya po yun, pinagbibenta niya. Okay, talagang nung magkasama pa kayo, labis na sakit ng ulo ang nararamdaman mo dito sa dati mong kinakasama. Sobra po. Iniis ko lang yun para sa mga anak ko. Okay, aside doon sa nababanggit mo na sinasaktan ka, winawasak yung mga gamit nyo, ano pa yung mga naranasan mo sa kanya, Jonah, na talagang masasabi mo na tama na, sobra na, kailangan nang maputol itong ginagawa niya sa akin? Pandemic time, ma'am, ng babae yan. Nakaharap ko po yung babae niya. Bukod po doon yung cellphone ko, yun pa po ang ginagamit niya sa pampababae niya. Okay. Ito yung cellphone niya. Kinuha niya sa akin nang wala dito. Okay, so aside sa sinasaktan ka, nagwawala, yung nakikita namin yan, yung mga gamit nyo, talagang binabasag niya, winawasak niya, nanggugulo, at eto palang dati mong kinakasama, isa pang babaero. Opo, ma'am, tamad. Okay, babaero na, tamad pa, sugarol pa. Opo. Okay, yan bang mga ginagawa niya sa'yo, Jonah, na pananakit, paninira ng mga gamit, siya ba ay nasa normal na pag-iisip or nasa impluwensya ng alak? Normal ho, ma'am, kasi mas mabait pa nga siya pag nakakainom siya, panay ang sorry niya. Pag nakakainom ho yan, sorry dito, sorry doon. Pero po pag nasa normal siya, ang isang linggo ho namin siguro, isang araw lang matino. Ayun, so baliktad baliktad. Pag hindi nakainom o hindi lasing, nasa normal na pag-iisip, pero abnormal ang ginagawa. Hindi tama. Okay, so ilan yung anak nyo, Jonah, dito kay Rolando? Dalawa po ang anak ko sa kanya. Dalawa. So, eto bang mga pinanggagawa sa'yo ni Rolando na ipablatter mo ba ito sa barangay? Opo, ma'am. Maraming beses po kami niya nag-harap. Bago pa po mag-pandemic, hindi na mabilang ho ang record namin dyan. Kung tutusin nga po, sa tingin po, sawa na sa amin magpaharap ang barangay. Kamakailan lang po yung last blatter ko, yung nito pong bago magbagyong uwan. May blatter po ako niya. Kasi gusto niya po akong saktan. Nung pumunta siya dito, gusto niya akong atawin ng kaputol ng kawayan. Okay. Kasi kukunin niya po yung mga anak ko. Jonah, nababanggit mo na maraming beses nang pinablatter itong asawa mo. Maraming beses na ding pinatawag. So, wala bang ginagawa yung barangay na parang bigyan kayo ng barangay protection order para man lang maging ligtas kayo, kayong mag-anak? Marami ako, ma'am, na BPO. Sa tunayan ho. Marami ditong BPO ako, ma'am, na hawak. Subalit po, parang walang kwenta naman yung mga BPO na yan. Walang kwenta. Kasi parang yung mister mo, hindi na natatakot sa mga ganyang mga dokumento or ganyang pong mga
yung barangay protection order. So wala nang kwenta kay mister, hindi na siya natatakot dyan. Opo, kasi kung takot siya, ma'am, hindi na siya uulit. Bakit po parang hindi niya naiintindihan yung batas? Parang ganun po. Okay. Last na tanong ko sa iyo, John, ano ba yung sa tingin mo, ano yung pinagmulan ng away po ninyo? Bakit ganun na lang yung trato sa iyo ni mister? Hindi naman po alam. Kasi masipag naman po ako. Lahat naman po ginagawa ko nung hindi pa naman po ako nakakapagtrabaho na nagdidiskarte. Ako naman ang gumagawa sa kanila dun sa bahay nila. Halos parang katulong na nga ako doon eh. Okay, so para sa tingin mo, wala kang kasalanan, wala kang pagkukulang kay mister at hindi ka deserve na makaranas ng ganitong pananakit or trato mula kay mister? Opo, ma'am. May dagdag pa po pala ako. Anong tawag dyan? Pinagsusubol niya po akong mag-uutang kung saan-saan. Katunayan po, nakautang kami sa ASA, sa Oragon. Ako lang din naman nagsibayad nun eh. So hanggang ngayon, ma'am, ay binabayaran niyo pa po itong utang na kinuha ng mister mo? Sa awa ng Diyos po, tinapos ko na. Opo. Opo, ang nanay. nangyari po, nung tumigil ho ako ng pagtinda ko dun sa Kalabanga, kasi po dati po, Kalabanga po ako nagtitinda. Opo. Medyo po maganda ang kita ko. Kaya po nakapundar ako nitong itinayo kong bahay. Opo. Medyo okay yung Opo, nanay. Natapos po. Opo, nanay Jonah. Opo, ito na lang tanong ko, nanay Jonah, sa kabila nitong pananakit, itong panggugulo ng mister mo, pambababae, ano yung pinakadahilan at kailan po kayo naghiwalay na talaga ni Rolando? Noong December 9 po, sir. Nagpasya po akong ihatid siya dun sa bahay nila. Kasi nga po, yung anak ko, hindi ko po alam, sinilipan niya po pala habang naliligo, pinicturan po pa po nung panganay niya. Opo. Naliligo yung anak ko. Opo, nung naghiwalay po kayo ni Rolando, meron po ba kayong formal na pag-uusap na kayo po ay hiwalay ng dalawa? Kayo po ay nag-usap na sa barangay na kayo ay maghiwalay ng dalawa? Wala po. Pero naintindihan niya na, ma'am? Po? Naintindihan niya naman na yung kagustuhan mo na makipaghiwalay na sa kanya? Hindi ko po alam. Basta po nung pumunta ako doon, kasama siya, pinaliwanag ko doon sa kapatid niya at sa mama niya kung anong ginawa niya. Sabi ko, ihatid ko na to dito sa inyo. Sabi ko, pagod na ako dyan sa kay Lando. Kasi hindi naman po lingid sa kaalaman nila kung anong mga nangyari sa amin nung magkakasama pa kami doon. Opo. Sa ganyang bagay, Ma'am Jonah, na despite na kayo ay hiwalay na, ano yung pinakarason niya kung bakit patuloy or paulit-ulit na pumupunta po sa inyo at nanggugulo? Ano yung pinakarason niya, ma'am? Yung mga bata po, ang lagi niyang sinasabi. Ano daw yung... po sa kanya. Ano yung dahilan? Bakit para sa mga bata? Gusto niyang kunin yung mga bata? Gusto niya po yata kunin. Nung pag-usap naman namin sa barangay po, ang sabi ko, willing naman ako sa kanyang ipahiram yan. O kung gusto niya, anytime. Pero, kung sasama sa kanya po, wala namang problema sa akin. Ayaw nga po magsilapit ng dalawa kong anak sa kanya. Opo. Gawa nga po, takot na rin sa kanya sa mga ginagawa niya. Opo. Kamusta yung relasyon ni Rolando dito sa mga anak po ninyo? Pag alam po ng mga bata na nandyan siya sa labas o narinig po ang boses ni Lando, natakbo po sila pataas. May taas-taas din po kasi ang bahay namin. Ayun, Opo. so natatakot, partner. Kumbaga, may takot na po itong anak po ninyo kasi personal na nakikita mismo ng mga anak po ninyo na sa tuwing, kumbaga, nanggugulo or nanggulo po itong si Rolando ay nakikita mismo ng anak po ninyo. Opo.
Okay, so Nanay Jonah, lumapit po kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung gusto nyo pong mangyari ngayon? Ma'am, ang gusto ko sanang mangyari, tigilan niya ako. Lagi niya po akong binabantaan. Sa totoo, ma'am, hindi naman po ako nagmamalinis. Okay, so ang pinakagusto nyo po, Nanay, ay matapos na itong ginagawang panggugulo sa inyo ni Rolando. Opo. Okay. Makinig po kayo, Nanay Jonah, dahil nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon, si Rolando Revilla, ang dati mong kinakasama. Magandang hapon sa iyo, Rolando. Magandang hapon po, ma'am. Okay, Rolando, napakinggan mo ngayon si Jonah. At anong masasabi mo ngayon dahil ikaw daw ay walang tigil sa panggugulo sa dati mong kinakasama? Sa unang-una po sana, nung nagsasama po kami niyan, wala po yung trabaho sa buhay, wala po yung alam. Sa bahay lang po yan. Bali, ayaw nga lang tatay ko na asawain kasi may anak na. Kinuha ko pa yan doon sa binan niya kasi nag-aaway rin sila ng binan niya. Kasi yung anak niya, tinatago ng binan niya na mayroon na palang karelasyon, buntis na pala. Okay, ganito Rolando, wait lang. Ano naman kung etong si Jonah ay wala namang trabaho dati pa at meron ng dating anak. Ay po, siya na po. Wait lang, Rolando, anong connect doon sa pananakit na ginagawa mo or panggugulo? Wala po yung totoo at hindi po yung totoo yung sinasabi niya. Halos po siya po nananakit sa akin. Oy! Halos kaya akong tinatraktan niya eh. So, i-deny mo, Rolando, na ikaw ay Kung pinabayaan ko yan, isa pa lang ang anak namin, nag-iwal na kami. Parang sinasabi mo, Rolando, na ikaw yung sinasaktan ni Jonah at hindi ikaw yung nananakit. Ayan po, katulad nung sinasabi niya na nanggulo daw po ako naman. Dati magkasama po kami, nahuli ko yung may kabudyukol. Ang sabi niya sa akin, kaibigan niya man daw, kababata niya daw yung parang klase. Ayun, sa inis ko, parang gusto kong pasagin yung cellphone. Pero hindi ko magawa kasi pinaglalaroan yun ng anak ko. Nakiusap sa akin na hindi naman parang binaliwala ko yun. Alas nagsabay kami nagtitinda. Alas pagprotas, minsan sinasama ko siya para kung sakali sabi magkalayo tayo, yung anak mo, kaya mong ba yung hindi ka mag-ano. Tinuruan ko siya mag-diskarte. Okay, wait lang. Mukhang lalayo tayo at mauubos yung oras natin kung babalikan mo yung dati. Nahuli ko po siya may ka-video call. Okay, ganito. Rolando! Ano po? Rolando, ganito na lang. Kasi ang pinaka gusto ngayon itong si Jonah, tigilan mo na yung ginagawa mong panggugulo sa kanilang bahay. Ginugulo. Ang gusto niya po kasi mangyari, yung kabit niya, ipapunta sa bahay, patulugin. Hindi naman po pwede kasi may anak rin ako ng babae. So ibig sabihin, itong si Jonah ay may bago ng kinakasama. Yung kasama po, may kabit po yan. Okay. Pero inaamin mong naggugulo ka. Ay, hindi po. Yung nakaraan ng bagyo po, pinunta ko ang anak ko kasi iniisip ko rin yung anak ko. Kasi mababang lugar, hindi naman siya marunong lumangoy. Nung bagyo nga, lampas tao doon sa amin. Hindi kayo makalis kasi hindi naman ako marunong lumangoy. So, pumupunta ka lang doon dahil gusto mong malaman kung secure ba yung anak mo dahil merong nang kinakasama itong si Jonah. Wait lang. Opo, tapos nagalit po siya sa akin. Halos ang pasing niya ako yung kawayan. Okay. Gusto ko lang kunin yung anak ko kasi pupuntahan ko doon sa may Mormons doon sa pinsang ko. Nandun sila. Sige, balik. Pupunta yung dalawa. Kasi Sige. isip ko rin, malakas yung bagyo. Ngayon, nagalit siya sa akin. Hindi lang ako Sige. Tapos sabi ko, iniisip ko lang naman sabi ko, hindi naman kayo matigas kayong ang ulo kasi... Ayan, balikan natin si Kuya Hindi niya mapabayaan, baka daw mawala. Okay, sir, balikan lang natin, sandali lang kasi balikan natin si Jonah. Kasi ang sinabi ni Jonah, ikaw yung hahampas ng kawayan sa kanya. Tapos ikaw naman, si Jonah ang hahampas sa'yo. Sige, balikan natin si Jonah. Jonah! Totoo bang may iba ka ng kinakasama ngayon? Kaya naman pala ito nagagalit yung dati mong partner kasi yung seguridad ng anak po ninyong babae. Sir, hindi ko pa po kinakasama ang boyfriend ko. May boyfriend ka? Ayun! Sinungalingan po sinasabi niyan. So may boyfriend ka na ngayon, Jonah?
Opo, aminado po ako. Nag-boyfriend po ako pero wala na kami niyang Rolando na yan. Wala na kayo, pero hindi pa naman kayo hiwalay sa papel kasi kahit anong mangyari, kayo ay kasal, pero nag-boyfriend ka na. Hindi po kami kasal, ma'am. Hindi kayo kasal. Okay, maliwanag na hindi kayo kasal nitong si Rolando, kaya ngayon meron ka ng boyfriend dahil ayaw mo na talaga dito kay Rolando. Hindi naman ho sa, na nag-boyfriend ako nang dahil sa ayaw ko. Kailangan ko, ma'am, may katuwang sa buhay, ma'am. 3 ang anak ko. Okay, ganito. Jonah, mukhang ayaw lang talaga ni Rolando na patirahin mo itong bago mong boyfriend sa bahay ninyo dahil nga kasama yung mga bata. Wala naman akong problema kung gano'n. Bakit po noong February, ginulo-gulo niya po ako sa market. Wala pa naman po ako noong boyfriend. Tingnan niyo, ma'am, may blatter dito noong February 19. Sige, wait lang, Nanay Jonah, no? Balikan natin si Rolando. Rolando! Ano po, ma'am? Ayaw na pala talaga sa'yo nitong si Jonah at hindi naman pa... Natanggap ko na po kasi pinatulog niya dyan sa bahay 3 beses eh. Okay, so tanggap mo na Rolando na itong si Jonah ay may bago ng boyfriend. Opo, ang nilalo ko lang po, yung bahay, hindi naman sa kanya talagang puro sa kanya yan eh. Okay. Naghirapan rin po ako dyan. Kasi hindi ko yung hindi ako na bintayin yan kasi yan yung mga anak ko, nag-aaral pa yung mga anak ko dito. Okay, so parang ikaw, ang inaangkin mo din na meron kang karapatan doon sa bahay dahil nung kayo pa ni Jonah, meron kang ambag. Opo. Okay, at ngayon, ayaw mo naman talaga dito na kay Jonah, kaya lang... Pag hinihiram ko po yung mga anak ko, nagagalit po siya, bigbiring nose niya po. Gusto niya mapalapit doon sa niya. Mayroon naman sa akin problema, kaya lang, huwag niya man ipalayo sa akin yung mga anak ko. Okay, so maliwanag na ang gusto mong mangyari, yung karapatan mo sa mga anak mo ay dapat ibigay din ni Jonah. Opo. Okay, so ikaw naman, Jonah, bakit naman ipinagkakait mo yung karapatan ng tatay? Ma'am, unang-una, nising ko, walang ambag yan dito sa bahay ko. Nagre-renta po ako doon sa kabilang street na yon nung pinapatayo ko ang bahay na to. Ayun! So, ibig sabihin, Jonah, yung bahay ninyo ay ikaw lang talaga yung nagpundar at nagpakahirap. May patayo nito. Nung magharap po kami niyan sa kapitan, nagdedemando yan sa akin ng 30,000. Okay. Okay, Jonah, maliwanag. Aside niyan, yung sustento ba sa mga bata na ibibigay nitong si Rolando? Ayan, ma'am, maliwanag ang record ng anak niya. Ito lang ang sustentong naibigay niyan. Nasa magkano lang? 350 mula nung magpirmahan kami. Isos! Bago nagpirmahan kami yan sa barangay. Napakain ka na lang, partner. Rolando! Sandali lang, Jonah. Rolando! Ang kapal-kapal naman ang mukha mo na mag-demand dito kay Jonah na ipakita sa'yo yung mga bata. 350 lang pala yung naibibigay mo. Diyos ko! Saan makakarating yung 350? Na ganyan na malulusog, kung 300 pesos lang hanggang sa phone, ganyan po ang binigay ko. Okay, ganito na lang, Rolando, no? Magkakabay kami ng ganito. Ganito na lang, Rolando. Kasi sinasabi ni Jonah na wala ka naman talagang ambag daw sa bahay, plus 350 lang yung naibigay mong sustento. Ganito na lang, ang gawin natin, Jonah at Rolando. Makinig kayo. Importante na marinig ninyo kung ano yung legal na usapin patungkol sa karapatan ninyo sa mga anak ninyo. Makakausap natin si Ma'am Evangeline Manalo, ang Assistant Department Head ng City Social Welfare and Development Office dyan sa Naga City. Magandang hapon po, Ma'am Evangeline. Magandang hapon din po sa inyo. Opo, Ma'am, alamin po natin yung karapatan po ni Tatay Rolando sa kanya pong mga anak na ngayon po ay hiwalay na sila ni Jonah, pero binabanggit po ni Jonah na 350 lang po yung naibibigay na sustento nitong si Rolando sa kanila pong dalawang anak. Ang 350, ilang araw po yun? Opo, 350 lang daw, ma'am. Sa isang araw? Hindi po, ma'am. Yun lang matagal na silang hiwalay, pero 350. Opo, based on their record po, wala pong ibang naibibigay, kundi 350 lang po, ma'am. Yun lang pong 350 ang naibibigay niya. Opo. Oo. Sa
isang araw po yan para sa dalawa nilang anak. Opo, siyempre ma'am, yung 350, isang araw lang po kasi isang beses lang daw po ma'am na ibigay. Medyo kasi linawin po natin. May dalawa siya pong anak na binibigyan niya po ng 350 per day. Hindi ma'am, isang beses lang po ma'am nagbigay. Isang beses lang sa isang buwan o kaya kung kailan lang po siya gustong magbigay. Opo, wala na pong ma'am na sumunod doon sa 350. Isang beses lang po ma'am. Ito po, kulang po yun sa dalawa niyang anak. Kasi kung titingnan po natin ang mga presyo ng bilihin ngayon at yung sustentong binibigyan niya, kulang po yun. Opo. Kasi po, base po sa batas, ang isa pong ama, kung siya po ay may anak, hindi po sila kasal ng kanyang ng ina ng mga anak niya, ay siya po ay may obligasyon na magsustento sa mga anak niya. Lahat na pangangailangan ng anak nila. May obligasyon po siya na magsustento. Opo. At eto po ma'am, maliban po sa 350 pesos, dahil nga po nababanggit din ni Jonah na panay din ang utang nitong si Rolando at si Jonah nagbabayad. Ngayon po ma'am, nanggugulo daw po itong si Rolando. Nanggugulo po sa kanilang bahay, kung ano-ano po yung sinasabi. Ano po ba yung maaring gawin ni Jonah para po maiwasan na pong maulit po ito? Kapag ganun po ang sitwasyon, nanggugulo yung lalaki, pwede po siyang humingi ng barangay protection order. Based po doon sa batas na Republic Act 9262. Okay, paano yan ma'am? Nababanggit po ni Jonah na ang dami na daw po na inisyu ng barangay na barangay protection order, pero ito pong si Rolando ay parang hindi po ginagalang yung ito pong utos ng barangay. Nabigyan ng protection po yung si Jonah at yung mag-iina. Medyo choppy po kasi ang natin, ma'am. Sandali, hanap ako ng malinaw na linya. Opo, napapansin din nga po namin, ma'am. Marami pong pumapasok na iba pong linya. Sige po, ma'am. Opo. Oo, mahirap nga po yung linya dito sa amin. Opo, ganito na lang po, ma'am. Maari po ba, ma'am, na ipadala na lang po namin ito pong dalawa dyan po sa inyong tanggapan para po mag-usap po sila at malaman po nila kung ano po yung nilalabag na batas o nilalabag po nitong si Rolando at ano po yung pwedeng gawin ni Jonah dahil po sa panggugulong ginagawa po nitong si Rolando. Pwede naman po para malinaw at magharap-harap na mag-uusap. Opo. Kasi mas maigi po yun na face-to-face kaysa ganito po. Ayo po. Ayan. Opo. Maraming salamat po, Ma'am Evangeline Manalo, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Salamat din po. Opo. Ayan. So, pinaka-importante yun, partner. At least malaman nitong si Rolando kung ano yung pwedeng gawin sa kanya ni Jonah. Pag hindi niya sinunod, yung sasabihin ng MSWDO. Diba? Kasi hindi niya, partner, sinusunod yung barangay protection order. Hindi niya ginagalang. So, kung ganyan, dapat na iakyat itong kaso, itong reklamo. Ano? So, balikan natin, partner, itong si Jonah. Jonah? Apo. Jonah, napakinggan mo si ma'am ng MSWDO. Now, kung mas maigi, magharap kayo nitong si Rolando sa kanilang tanggapan para kung ano pa yung mga dagdag mong reklamo, mapakinggan kayo. At ito namang si Rolando ay mapagsabihan din kung ano yung dapat niyang gawin. Okay? Opo, ma'am. Okay, so huwag kayong mag-alala, Jonah, dahil susubaybayan kayo ng aming team para itong idinulog mong problema sa amin ay kahit papano ay magkaroon kayo ng katahimikan, at ito naman si Rolando, dapat sumunod siya kung ano yung sasabihin ng MSWD. At kung hindi, ano yung plano mo ngayon, Jonah? Tutuluyan mo bang kasuhan itong si Rolando ng paggugulo? Opo, ma'am. Kasi matagal na ako, ma'am, super takot na ako dyan, ma'am. Makita ko lang yan, nanginginig katawan ko midnight, ma'am, lumalabas ako ng bahay para mag-discarte para sa amin Ang oras
seryoso ng paghanap buhay ko. Alas 12 ng hating gabi, nalabas na ako papuntang market. Nung mga kamakailan ho, panay ang nakikita ko siya dyan sa may labasan namin. Oo. Siyempre po, hating gabi, sino ba naman po ang sasaklulo dyan sa akin? Oras na may gawin yan. Okay, so... Okay, parang ang nangyayari sa'yo ngayon, parang praning na partner, parang paranoid na, napaka any moment, sungkaban or saktan ka, o magpakita sa'yo itong si Rolando. Sige, Jonah, ganun na lang yung gagawin natin, sasamahan kayo ng aming team para magharap-harap kayo ni Rolando sa opisina ng MSWDO. Okay, maraming salamat, Jonah. Rolando, napakinggan mo, Rolando? O, wala na si Rolando. Yun na lang, partner, ang pinaka-the best kasi... Yung takot na nararamdaman ni Jonah, iba na. Yung siguridad sa sarili niya, syempre, sinabi nga na nagtitindi siya ng mga pangnegosyo niya. Yung pagkabuhayan nila, partner, talagang ginagawa niya tuwing 12 midnight. Kasi syempre, pupunta siya ng palengke. At kinabukasan, ititinda niya yun. So, dapat naman talaga, Rolando, tigilan mo na itong dati mong kinakasama. Kung ayaw na sa'yo, mag-move on ka na. At kung talagang gusto mong iparamdam sa dalawa mong anak yung pagiging tatay mo, idaan mo sa tama. Ayan. Kaya meron siyang pagkakataon na makausap itong si Jonah patungkol dito sa seguridad din ng kanyang anak na babae. Kumbaga, yan yung pinakarason niya kung bakit siya paulit-ulit or pumupunta dun sa kanilang bahay. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Ayan mga ka-action, 38 days na lang at papalapit ng Pasko, partner. Advance Merry Christmas, partner. Ayan, at hanggang bukas mga ka-action, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Nomer Corporal. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na